delivery flight na siya ng bagong aircraft sa France and then nagka-cancel. So hindi na siya susunod sa akin dito sa Taiwan. It's currently 8:15 and wala pa masyadong tao. Ito lang yung order ko, iced coffee, tapos pancake. Ayun guys, nakasakay na ako dito sa bus going to Taiwan. Oh my. Guys, bumaba na ako doon. From here, 600 meter. Tayong YEHLIU Park. Guys, fishing port to ha. So alam niyo na yung amoy. May pa-temple pa. Sana umaalis sila doon, no? Hindi naman sila yung view eh. The entrance is 80. Order ako nito. Noodles, tsaka hazelnut. So, 2 days na ako, pero first meal ko yan. Ito. Ang sarap. Be, hindi naman sinabi sa akin na hiking pala ko. Love, hindi ko na alam kung nasaan ako. Kasi sabi nila, dito na yung Queen's Head. Doon na ako galing, oh. Tapos inakyat ko to hanggang dito. Mga besh, ang layo ko na doon sa pupuntahan ko. Dito lang sa Queen's Head, oh. Dito ako galing. Ano din ang hanap mo sa taas? Pinapapunta na naman ako dito. Tapos dyan ako umakyat kanina eh. Saan ba yun? Yun na ba yun? Yun yung pinagkakagulo ng mga tao eh. Alis na. Punta na tayo SHIFEN. Kisnan mo, ganyan dapat siya. Bakit ganun? Expectation versus reality? Pinagpilihan ko kung YEHLIU or SHIFEN. Kasi kung pupunta akong YEHLIU, for sure hindi din na makarating ng SHIFEN. Eh, mas gusto kong magpalipad ng lantern. Gusto ko mag-experience yun. Naghihintay ako ng bus papuntang SHIFEN.
Good morning everyone! Day 3 in Taiwan and later ng 9 p.m. yung flight ko. Right now, it's 9:30 a.m. and mag-check out na ako. Guys, kasi tapos na yung pass ko, kailangan bumili ang EC card, 100 siya, tapos niloadan ko din siya ng 100. Guys, meron ako 6 hours before yung flight ko, and then I'm planning to put this sa locker kasi para makaikot ako maayos dito. Doon, it's 45. Dito 30. I am back at Taipei main station. Actually, hindi ko na alam kung saan ako pupunta. Parang tinatamad na ako. Sa SHIFEN nga, hindi ko na naikot eh. Tapos, kukunin ko na siguro yung bagahe ko or dito na lang ako mag-iikot-ikot kasi madami naman makikita din dito. Nasa Taipei main station na ako and I'm on my way sa airport. I am near the arrival area. Isasoli ko na yung pocket wifi na ni-rent natin for 3 days. Guys, kung pupunta kayo dito sa Taipei, I suggest kumuha kayo dito kasi sobrang sulit.